Hi! Welcome back to my channel. I'm here, Mary Mae Angeles, para ibahagi sa inyo ang 28 Fundamental Beliefs of Seventh-day Adventists. Ito po ay makapangyarihang pag-aaral ng salita ng Diyos na magbibigay linaw sa atin kung bakit kailangan natin ito paniwalaan. At ngayon ay nasa pang-12 belief na po tayo. Yan po ang The Church o ang Simbahan. Ngayong araw ay pag-aaralan natin ang napakahalagang paksa tungkol sa ating pananampalataya, ang simbahan. Ano nga ba ang ibig sabihin ng simbahan ayon sa Biblia? At ano ang papel nito sa ating buhay bilang mananampalataya? Bibigyan ko lang po kayo ng 6 puntos para madali po nating maunawaan. Una, ano ang simbahan? Kapag naririnig natin ang salitang simbahan, ano ang agad nating naiisip? Isang gusaling may stained glass windows? O mga taong nagsasama-sama para umawit ng mga himno? Para sa marami, ganito ang itsura ng simbahan. Pero ayon sa Biblia, higit pa sa isang gusali ang kahulugan ng simbahan. Ang simbahan ay hindi lamang isang pisikal na lugar. Ito ay komunidad ng mananampalataya na kumikilala kay Jesus bilang Panginoon at tagapagligtas. Sa wikang Griego, ang simbahan ay nagsimula sa salitang eklesya, na ang ibig sabihin ay isang pagtitipon ng mga tao. Kaya saan man na may 2 o 3 na nagtitipon sa pangalan ni Kristo, naroon siya sa gitna nila. Sabi sa Mateo 18:20, sapagkat kung saan man may 2 o 3 na nagkakatipon sa pangalan ko, naroon ako sa kanila. Kaya naman hindi tungkol sa gusali o formalidad ang simbahan. Ito ay tungkol sa mga tao at sa kanilang relasyon kay Kristo. Pangalawa, ang simbahan ay ang pamilya ng Diyos. Bukod sa pagiging isang komunidad ng mga mananampalataya, ang simbahan din ay tinturing na pamilya ng Diyos. Ayon sa Efeso 2:19, kaya't hindi na kayo mga dayuhan o mga taga-ibang bayan, kundi kayo'y mga mamamayan ng mga banal at mga kasapi ng sambahayan ng Diyos. Bilang bahagi ng pamilya ng Diyos, tayo ay tinuturing ng mga kapatid sa pananampalataya. May espesyal na ugnayan tayo sa isa't isa bilang magkakapamilya. Dito natin natutunan kung paano magtulungan, magdamayan, at magpalakasan ng loob. Sabi nga sa Hebreo 10:24-25, palakasin natin ang isa't isa upang magtaglay ng pag-ibig at mabubuting gawa. Pangatlo, ang simbahan bilang katawan ni Kristo. Isa pa sa mga simbolo ng simbahan sa Biblia ay ang katawan ni Kristo. Dito ay pinapakita na tayo bilang mga miyembro ng simbahan ay may kanya-kanyang papel sa gawain ng Diyos. Si Kristo ang ulo ng katawan at tayo ang mga bahagi nito. Ayon sa 1 Corinto 12:27, kaya nga ang katawan ni Kristo at bawat isa sa inyo ay bahagi nito. May iba't ibang talento at kakayahan ang bawat isa sa atin, at lahat ng ito ay mahalaga sa pagpapalaganap ng Ebanghelyo. Pang-apat, sino ang nangunguna sa simbahan? Mahalaga ring tandaan na ang pinakapuno ng simbahan ay si Jesus. Bagamat may mga pastor at leader sa simbahan, si Kristo pa rin ang may pinakamataas na otoridad. Siya ang cornerstone o batong panulukan ng simbahan. Ayon sa Efeso 2:20. Kaya ano man ang ginagawa natin sa loob ng simbahan, ay dapat nakasentro sa Kanya. Panglima, ang simbahan sa mga huling araw. Sa mga huling araw, sinabi sa Biblia na ang simbahan ang magiging tapat na bayan ng Diyos. Habang ang mundo ay patuloy na lumalayo sa Kanya, ang Kanyang simbahan ay mananatiling tapat. Ang mga taong ito ay sumusunod sa kordero saan man siya pumaroon. Revelation 14:4. Kaya sa kabila ng pagsubok at kahirapan, mananatiling matatag ang simbahan dahil sa pananampalataya at pagtitiwala kay Kristo. Pang-anim, pagpapalakas ng simbahan. Sa pagwawakas, nais kong ibahagi na mahalaga sa atin bilang Seventh-day Adventist na patuloy na itaguyod ang simbahan. Si Jesus ang dahilan kung bakit tayo nagtitipon bilang isang simbahan. Siya ang nagbibigay sa atin at siya rin ang nagbibigay ng lakas at layunin sa ating komunidad. Kung bibisita po kayo sa isang Adventist Church, asahan nyo na tatanggapin kayo ng bukas palad ng mga mananampalataya.
Ang layunin ng bawat Adventist Church ay maging isang lugar na kung saan tayo ay nagpapanalanginan, nag-aaral ng salita ng Diyos at nagtutulungan upang isabuhay ang kanyang mga utos. Sa ating pagsasama bilang isang simbahan, natututo tayong magmahal, maglingkod at magbigay ng pag-asa sa bawat isa. Kaya patuloy nating palakasin ang ating pananampalataya at suporta sa ating simbahan dahil dito natin natatagpuan ang pamilya ng Diyos, paglalakbay patungo sa buhay na walang hanggan. Marami pong salamat sa inyong pakikinig at pagsama sa akin ngayon. Huwag kalimutan pong mag-subscribe, like, and share para update po kayo sa ating susunod na videos. Hanggang sa muli, ako po si Mary Mae Angeles na laging nagpapaalala na sa kabila ng magulong mundo, tandaan mo, mahal ka ng Diyos. Kaya always smile and relax. Bye! Papurit pagsamba.